Ganito yung sasakyan mga kabisdak na ginagamit ko dati nung yung trabaho ko dito sa Australia is isa pang cleaner. So yung company ko na cleaning company, binigyan ako ng sasakyan na ganito. Tapos lahat ng mga gamit ko na pang cleaning, mga vacuum, lahat andun. Tapos yun, naglilibot ako sa Sydney. Nagta-travel ako mga 100 kilometers a day para mag-cleaning. So ngayon mga kabisdak, ngayon Friday, no? Friday afternoon. Meron akong dalang payong mga kabisdak kasi ngayon sa Sydney, grabe yung ulan dito mga kabisdak, mga 2 weeks na grabe yung ulan. Actually merong area dito sa New South Wales na grabe yung flooding sa may Lismore. Dun banda sa side nila ni Kuya Robbie sa may Central Coast, grabe yung flooding. Ang daming mga bahay na nasira, kaya yun. Actually this whole day, since 2 weeks na, grabe yung ulan. So yun, papunta tayo sa school ni Gian mga kabisdak para i-pick up natin si Gian, no? And then wala kasi akong vlog lately mga kabisdak kasi yun nga, grabe yung ulan. So ano lang tayo ngayon, kwentuhan walking vlog. So naisip ko din na yung i-share ko sa inyo ngayon kung paano kami nakapunta dito sa Australia, kasi ang daming nagtanong mga kabisdak. And then yun, na-realize ko din na hindi pa pala ako nakapag-vlog na specific talaga kung paano kami nakapunta dito sa Australia na. Sa TV, magsama-sama tayo, Mr. Ozzy. Telepono pala ito mga kabisdak ko. Akala ko sa internet to. So yun, saktong-sakto yung yung school ni Gian is until 2:30. So pa ngayon, alas 2. Meron tayong 30 minutes na mag-walking dun papunta sa school ni Gian. So yun, hinihingal ako mga kabisdak. Paano nga ba kami nakapunta dito sa Australia mga kabisdak mo? Sa mga bagong viewers pala, no, na sa bago dito sa channel namin, ako nga pala si Kuya Bisdak. Dito ako sa Sydney, Australia. Kasama ko yung wife ko si Ami, tsaka meron kami isang anak si Gian. Si Gian, 6 years old, bali grade 1 na siya dito. So pumunta kami dito sa Australia mga kabisdak noong year 2016. So mga mga 5 to 6 years na kami dito sa Australia, no? So yun, hindi madaling pathway yung pinili namin mga kabisdak, napaka risky, walang kasiguraduhan. So siya, kaya I think very inspiring din yung naging kwento ng journey namin mga kabisdak dito sa Australia. So nagsimula kami sa Singapore mga kabisdak. Dun talaga kami galing sa Singapore. So mga 5 to 6 years kami na nagtrabaho ni Mrs. dun sa Singapore. Umuulan na naman mga kabisdak. Buti na lang meron tayong payong. Teka lang, alright. So 5 to 6 years mga kabisdak, no, na andun kami sa Singapore ni Mrs. Napakaganda ng trabaho ko sa Singapore mga kabisdak. Pati si Mrs. napakaganda din kasi yung company ni Mrs. dun is a global company, yung Mars Shipping Lines. Tapos ako naman, yung company ko napakaganda, napakabait, at pareho kaming okay, yung sahod namin is okay din. Nakakapag-save kami, nakakatulong sa pamilya sa Pinas, nakakapasyal sa iba't ibang country. Kaya yun, nakapunta kami sa iba't ibang neighboring countries ng Singapore, katulad ng Malaysia, Hong Kong, Indonesia, saan pa ba? Sa Pilipinas, almost every month or every other month or every 3 months. Sa isang year, hindi ko mabilang kung ilang beses kami na nakakauwi ng Pinas. At yun yung maganda sa Singapore mga kabisdak, no? So yun, kontento na kami dun mga kabisdak. That time wala kaming plano na mag-Australia, as in wala talaga, 0% namin inisip na pumunta dito sa Australia. Pero yung dream namin is makapunta ng Canada. So while nandun kami sa Singapore ni Mrs. nung ika 3 years namin sa Singapore, nag-apply kami sa Canada mga kabisdak as immigrant. Kaso nag-submit na kami ng application, prepare lahat ng documents, and then hinihingal ako mga kabisdak, and then hinihingal ako. So yun, habang nung sinabit namin yung application, binalik ng Canada, Immigration Canada, yung application namin kasi merong mali sa documents. Parang yung English exam namin, yung sinabit namin na application sa English exam is academic, pala general lang daw, sabi na okay na daw yung general. Binalik na lang sa amin, tapos binigyan kami ng due date ba na kailangan namin ibalik sa kanila sa Canada. Pareho na kami tinamad ni Mrs. mga kabisda kasi iniisip namin maganda naman sa Singapore, napakaganda ng trabaho namin dun mga kabisda, tapos okay yung sahod ba. Tapos yung mama ko nakakapunta Pilipinas, Singapore, ganun. Yung kapatid ko
Kaya sabi namin, di na lang tayo mag-Canada, dito na lang tayo sa Singapore kasi nga maganda yung Singapore, no? And then very contented na kami dun financially. Yung problema lang talaga mga kabisdak sa Singapore is hindi kami PR. Pero hindi kami worry mga kabisdak about sa work visa dun kasi very secured kami sa company namin na i-apply talaga kami ng visa no, nang i-renew nila yung visa. Very secured kami dun, pero yung isa yun sa parang problema namin dun or issue sa Singapore is hindi kami PR, nasa work visa lang. And then lipat ko muna sa kabilang kamay mga kabisdak kasi nakakangalay. So yun, so nung kami pa lang ni Mrs. mga kabisdak, wala pa kaming anak, okay yung ganong lifestyle, no? Sit up, work sa Singapore, nabibili namin yung mga gusto namin. And then nakakapunta kami ng iba't ibang country, basta napaka komportabling life. Tapos nung year 2015 yun nga, pinanganak si Gian, lumabas si Gian. And then doon namin na-realize ba na nahirapan kaming i-apply ng visa si Gian sa Singapore kasi mas stricto din mga kabisdak doon. So yung only option namin is either iuwi si Gian sa Pinas or ay isa sa amin ni Mrs. uwi na Singapore. So magkahiwalay, long distance ba. So ayaw ko ng ganun mga kabisda kasi gusto ko magkasama talaga kaming family, kaming mag-anak, no? Kaming si Gian, kasama ko si Gian na mag-grow up, bahala kahit na mahirap, basta magkasama lang kami. So yung year 2015 nga, nung pinanganak si Gian, doon namin inisip na kailangan namin gumawa ng paraan. So doon namin tiningnan uli si Canada. Pero yung Canada kasi hindi naman madali siya mga kabisdak, diba? Hindi ganoon kadali na ma-approve yung PR, ma-approve yung work visa, lahat-lahat. Basta mag-take din ng time, years. Kaya yung isa sa parang nag-Facebook ako mga kabisdak, pero lang dumaan ba sa feed ko, sa Facebook feed na tawag nun parang study in Australia for 2 years, and then after 2 years magkakakuha ka ng graduate visa, and then pwede dadalhin yung family, tapos unlimited work hours kasi master's degree. Kaya yun, doon ako nag-idea, hala maganda pala to. Kaya yun, nag-research ako mga kabisdak, January 2016, tanda ko pa noon mga kabisdak kasi problema talaga kami sa visa ni Gian sa Singapore, no? Kailangan naman siya iuwi. So noong January 2016 nag-research ako sa Australia sa student visa pathway, and then according sa research ko, yun nga, possibly na pumunta kami dito magkasama kaming family, no? And then yung processing ng student visa is andali lang, 2 to 3 months approve na agad. Kaya yun, pinag-isipan namin ni Mrs. Talaga, ang dami naming assessment, mga consideration, kasi malaking decision yun mga kabisdak. Tapos si Gian, pa lang nun, mga 3 months or 4 months old. So talaga, napaka risky at napaka strong move yung ginawa namin. So noon, January 2016, sakto din mga kabisdak sa February no, kasi sa Singapore mga kabisdak, di ba, mayroon Chinese New Year, namimigay ng bonus doon mga kabisdak. Sa Singapore also yan doon sa mga Chinese company kasi swerte yan sa kanila eh. That time February, dumating yung February, nakatanggap si amin ng bonus sa company. Ako rin nakatanggap ng bonus, pinagsama namin, tapos sahod pa namin. Saktong-sakto yung pera namin mga kabisdak para sa application, sa show money, sa medical, pambili ng insurance, and then lahat-lahat na. Pero yung problema namin, walang matitira. Merong matitira mga kabisdak, pero kunti na lang, mga 3 to 4,000. Kasi timing din kasi noon mga kabisdak na kami ni Ami, meron kaming binili na property sa Cebu, sa Pilipinas, house and lot ba. Hindi siya cash talaga, pero nag-down kami ng malaking pera doon. Kaya walang ganun kalaking savings, no, na baon dito sa Australia. So yun, na-decide kami na sige, na lang, punta kami dito sa Australia, apply kami ng student visa. Kaya yun, doon nagsimula mga kabisdak, DIY lang kami, do it your own. Hindi na kami nag-agency para mas makasave. Kami lang talaga ni Ami nag-research. Pinili namin yung options ng student visa, ano yung mga visa or courses na pwede ako magtrabaho ng full time, kasi hindi lahat ng courses mga kabisdak makakatrabaho ka dito ng full time. So yung pinili namin according sa research nga namin that time, yung Masters in Professional Accounting. So si Ami yung mag-aaral, tapos ako dependent tsaka si Gian. And then pag Masters kasi mga kabisdak that time, until now, yung Masters that time until now is tawag nito mga kabisdak, yung dependent mo, yung partner mo, yung husband mo or yung wife mo, pwedeng magtrabaho ng full time habang yung isa naman nag-aaral.
And then, yun, sabi namin na gusto namin to. And then, after 2 years ng master's degree, yung Australian government bibigyan ka ng another 2 years, yung postgraduate visa. And then, pareho na kayo mag-asawa na pwede magtrabaho ng full time. Kaya yun, parang yun yung nakapag-convince sa amin ni Ami mga kabisdak na mag-take ng risk no, sa student visa dito sa Australia. Kasi, bali in total, meron kaming 4 years, 4 na taon na i-work out yung student visa, postgraduate visa until maging PR kami. Kaya yun, sabi namin okay na tong 4 years. So dito na ako sa bahay mga kabisdak at naubusan ako ng battery mga kabisdak habang nagbo-vlog doon sa labas kanina, kaya pasensya na mga kabisdak, pero ipagpatuloy natin yung kwentuhan mga kabisdak. So yun, nagpre-prepare lang ako ng bread para kay Gian mga kabisdak. Kasi pagdating niya sa bahay, automatic yan mga kabisdak, pinapakain namin siya ng rice kasi sa school hindi siya nakakain ng marami talaga, pero at least dito pagdating kain kagad yan siya mga kabisdak. And then you know, nakakain na siya ng rice. Gian, your bread here. Timpla din tayo ng kape mga kabisdak, meron yung is in 1 kape coffee dito, tag-iisa kami ni Ami. So habang hinintay natin yung ano natin mga kabisdak, yung hot water, ano ba, nasa na ba ako? Parang yun nga mga kabisdak no, so yung napili namin na course ni Ami mga kabisdak is yun nga, master's degree, kaya very kampante kami mga kabisdak, na hindi naman kampante no, kasi wala ka talagang kasiguraduhan mga kabisdak pag pumunta ka dito bilang ano no, student visa. So pero at least nakakaano ba, meron siyang period na 4 years lahat, kasi 2 years na student visa, and then after mag-graduate ni Ami merong another 2 years, so 4 years lahat na kailangan namin i-work out na para maging PR kami dito or maka-work visa kami or basta maging settle. So inisip namin that time mga bisdak na okay na yung 4 years, mataas na yung 4 years, pero ano, kahit wala talagang kasiguraduhan, wala kaming trabaho papunta dito, student visa lang, kaya yun, nag-take na kami ng risk. Kasi nga yung iniisip namin pareho ni Ami mga bisdak na maganda talaga na pumunta kami, mas pipiliin namin na i-give up yung trabaho sa Singapore, kasi yung trabaho nakikita naman namin yan kahit pauwi kami sa Pinas, sigurado makakahanap kami ng trabaho. Basta ang importante is magkasama kaming pamilya, kaming tatlo. Yun nga, sabi nila sa hirap at ginawa. So totoo yun mga bisdak. Yun, basta yung pinili namin na yung pathway na kahit walang kasiguraduhan is at least magkasama kaming family mga bisdak. No, kasi yun nga, ako mismo personally hindi ko maisip na malayo sa family ko kay Gian, na hindi ko maisip na mag-grow up siya na wala ako sa tabi niya, hindi niya ako nakikita no. Kaya yun, kaya yun pinili namin mag-apply ng student visa dito sa Australia. So paano na kami nag-apply mga kabisdak? Nabanggit ko dati kanina na DIY kami, hindi kami nag-agent mga kabisdak, kasi mahal din yung agency. Pag mag-agent ka, sigurado magbabayad ka ng mga, di ba, mga 100,000 or 150,000 or siguro iba baka abot ng 200,000. Kami dati, inisip namin nasa online naman, nasa website lahat ng instructions, di ba mga kabisdak, kung paano mag-apply ng student visa. Kaya yun, from Singapore, download lang kami ng mga application form, yung mga documents, prepare namin lahat. So nagpa-medical din kami sa Singapore. So February mga kabisdak, nag-gather namin lahat ng documents, ng requirements no, para sa student visa. Paano kami nag-apply sa school dito? Kami na rin ni Ami mga kabisdak. So yung ginawa ko, nag-send ako na, pumili kami na school, and then yung school na pinili namin mga kabisdak, kami lang talaga yung nag-research, walang nag-recommend. Nakita ko lang sa Facebook nun yung King's Own Institute, KOI or King's Own Institute. So sa Sydney siya, maganda rin siya school, maganda yung feedback, at marami din mga student talaga na galing dun mga kabisdak na ngayon PR na or citizen na sa Australia. So very legit siya na school. So yung ginawa ko, nag-send ako ng email, and then after that tumawag ako, and then yun, very responsive naman yung school. Sabi nila, binigyan nila kami ng instructions para makapagbayad ng tuition fee, ng down payment. Tapos yung course na in-enroll ni Ami mga bisdak is yung yung master's degree, master's in professional accounting. Mahal yun mga bisdak, 2 years course, pero aabot ng mga, let's say na lang 30,000 average yung whole course na 2 years. So syempre mga bisdak, wala kami 30,000, di ba? Or let's say 27 to 30,000, wala kami nun. So yung ginawa namin, yung first term lang, yung binayaran namin mga nasa $7,000 yung first payment namin. Tapos yung natira sa pera namin, I'm not sure kung maniniwala kayo mga bisdak, pero wala naman ako makukuha kung magsisinungaling ako, di ba? Basta yung
pera na natira na sa amin mga bisdak is mga ano na lang 3,000 Australian dollars AUD. So yun yung pocket money or yung budget namin pagpunta dito mga kabisdak, yung 3,000 AUD. Kaya nga yun, ilang beses ko na nasabi mga kabisdak na pagpunta dito, una ko talagang ginawa is naghanap ng trabaho, baby yung coffee mo. Hanap ng trabaho, nag-research kung paano magtrabaho kasi very stressful siya mga kabisdak, kasi yung wala kang, di mo alam no kung saan, kasi yung binayaran namin sa school that time is lang first term. Second term, in a few months, in 5 months, kailangan naman magbayad ng tuition fee sa second term, di ba? Kasi pag hindi ka nagbayad, possibly na i-kick out ka ng school or i-withdraw yung enrollment mo ng school, and then baka ano pa yung student visa mo, mapiktuhan kasi hindi ka na-enroll. Kaya yun, ano talaga, kahit anong trabaho na yung pinasok ko, sobrang dami para lang ma-came up yung payment for the second term, which is nasa around 6 to 7 or 6 to 8,000. And fortunately naman mga kabisdak, sa tulong na rin ni Lord no, na hindi tayo pinabayaan mga kabisdak, nakakam up talaga tayo ng mga trabaho. Pati na rin si Ami, kahit nag-aaral siya, naghanap din talaga siya ng part-time. So tulungan talaga mga kabisdak yung ginawa namin, teamwork talaga. And then yun, fortunately nalagpasan namin yung stage na yun, yung pagiging student visa. And then after na student visa, yun mga kabisdak, naka-apply na kami ng another visa, yung postgraduate visa. So kasi mahaba-haba na itong vlog mga kabisdak pag i-explain ko pa yung mga visa no, yung status namin dito, kaya sa next vlog na. Pero ito yung ano mabisag yung kwento ko, yun yung kung paano kami nakapunta dito sa Australia. So from Singapore, work kami ni Ami doon mga 5 to 6 years. And then yun nga, yung naka-trigger talaga is yung lumabas si Gia, no? Gusto naming ayaw namin magkahiwalay, gusto namin magkasama talaga. So yun, pinili namin Australia na pumunta dito as a student. Kahit ano siya, kahit mahirap na pathway, basta importante mga kabisdak, magkasama kami. So yun, sa Singapore doon na kami nag-apply ng visa namin, na student visa. First pala, syempre nag-apply kami ng school dito. So nagbayad kami ng first term, yung deposit, tapos binigyan kami ng school na parang letter of acceptance, something. So yung letter of acceptance, yun na yung ginamit namin para mag-apply ng student visa application sa Singapore. So sa Singapore na kami nagpa-medical, doon namin nag-submit ng application, doon kami nag-submit. And then yun lang. So tapos mga February, mga May lumabas na yung visa namin mga bisdak, kasi di ba February nag-come up namin yung documents. End of February, submit na namin, tapos February, March, April, mga May, mga 3 months nga lumabas na yung student visa namin. And then yun, May, nag-resign si Ami tsaka ako sa trabaho. And then sa June, mid-June, pumunta na kami dito mga kabisdak sa Australia. Kasi July yung start ng klase ni Ami dito, yung first term. Kaya yun, bali, nakauwi lang kami sa Pinas mga 1 week, 2 weeks sila si Ami, kasi nauna siyang umuwi, sila ni Gian from Singapore. Tapos after 1 week, sumunod ako. Tapos yun na, umuwi kami 1 week sa Pinas, and then biyahe na dito sa Australia bilang student visa. So yun, doon nagsimula ang story ni Bisdak Ozzy, yung family namin mga Bisdak. Very challenging siya mga Bisdak. Actually, ngayon isipin ko, kung babalik kami sa dati, mag-decide parang stressful, or hindi ko alam kung pareho kaming mag-agree na gagawin pa rin namin yung pathway na ginawa namin, kasi napaka-stressful niya mga bisdak para sa amin. Kasi syempre pumunta kami dito na mayroong bata, less than 1 year old pa si Gian nun, nasa 4 to 5 months pa lang, di ba? So hindi ko alam kung kaya ng katawan, ng mental ba, financial din. So yun, at very fortunately, very happy kami na that time malakas yung loob namin pareho ni Ami, kasi syempre ngayon at least andito na kami sa Australia mga Bisdak. So yun, at nabuo tong channel namin, no, yung Bisdak OZ, kasi yung OZ stands for Australia, yung Bisdak naman kung saan kami galing, Bisdak is for Bisayang Dako. So mga Bisaya mga Bisdak, siya Cebuano, ako, kami dalawa ni Ami. So yun nga lang mga Bisdak, no. So hanggang dito na yung vlog natin mga Bisdak, at hopefully nag-enjoy kayo at meron kayong natutunan at na-inspire din konti, no, sa story kung paano kami pumunta dito sa Australia mga Bisdak. So see you sa next vlog mga Bisdak. Bye bye.